So we are back again. We are back again. Salamat sa mga tumambay. Hi baby. I'm sorry, love. I'm sorry, love, ha? Sorry na, ha? Okay, nawala man ang connection ni Mommy God. Umiiyak na siya, kasi gusto na niyang lumabas. Ay, for sure. Gusto na lumabas. Alright. Alright. Hi. I'm sorry na. I'm sorry na. Say hi to them na. Say hi to them na. I'm sorry. I go out. Hindi muna tayo mag-arte-arte mga labs kasi ano. Hi. Hi. Come, come. Wait, wait. Yay! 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 Hey! Wait, wait, wait. So today... wait, wait, mami. Wait, wait, mami na. Wait, wait na palangga. Oh, wait. Mate, check. Oil. Oh, yan yung daanan namin, no. Dito sa place namin, dyan. Yan yung hospital. Para siyang small hospital. So today, check tayo ng cherry blossom. Nakawawa si Lolo. Oh. Ay, kawawa si... Ay! Ha? Doko ita? Oh, sugoi ne. Gambate ne, Oji-chan. Nagambate! Nagkuha siya ng ano guys, ng basura ba? Ang bait naman oy. Ganyan talaga yung mga Japanese. Huy! Huy! Excited to masyado si Manoy oy. Agoy! Nag-ihi pang mini oh. Kasi na, no. Yan yung mga kapitbahay namin, mga labs. Yan. May ino din sila. Ay, daijoubu. Ay, daijoubu. Galit na galit. Kita kay wapo. Hoy, Manoy. Ihi din siya ng ihi, oy. Mga siyang nabuang, oy. So, yan yung mga kapitbahay namin, no. Ano kasi dito, mga labs, para siyang old village. Hoy, maghintay ka mama, oy. Yan. Hindi na yan siya nagdamit today kasi excuse me, bagong gupit si Manoy. Hello guys, look ang sakura guys.
So, this place is malapit sa bahay. Uy, saan ka? No! Ikaw ha? Maldito ka ha? I-show natin ang sakura nila, bebe. Kahit saan talaga yan siya, ihi ng ihi. Hoy, it's dirty. Dirty, dirty. Guys, look guys. So, yan yung sakura, no? So, yan yung sinasabi ko na supermarket. Yan. Oh my God! Ang sakura, guys. Ito na. Ito, Manoy. Dito, Manoy. Huwag dyan, Manoy. Ulan kasi kahapon, oy. Kasi na ano na talaga yung yan yung sakura. Ganda, diba? Isa po do. Yan yung sakura, guys. Hello, Day. Day, oh. Ang lito, Day, oh. Day, oh. Look, Day. Nag-ano na talaga siya, Day. No. Ano na siya ng... Tingnan mo. Day. Isa po to. Hala, hala. Sige, hala. Yang bag niya, oh, wala na. Aday, oh. Miss ni mo, day, no. Aday. Ito is malapit sa bahay. So, dito tayo na side. So, dito si Junjun minsan naglalaro. Yung ano pa siya. Ang ganda ay may mga ano pa. Ang ganda talaga, ano. Ayan guys, oh. Sakura, sakura. Itong aso ko, maldito talaga to. Maldito na mabait. Agoy, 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 kagawa. Agoy, kagawa, agoy, kagawa. Gawa siya, guys, oh. Hoy. Yung bag mo ba? Ayusin ang bag ba? Ayusin. Dali, dali, baby. Sit down, baby. Oswari. Sit down. Oswari. Sit down. Oswari. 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 Baby. Baby. Show to them, baby. Yan na. Oswari na. Sit down na. Sit down na. Hindi siya mag-sit down, eh. Oh, guys, oh, ganda, guys. Agay. Ganda niya, guys, no. Itong isa po. Diba? Hello, Day. Japan dolls na guwapa, mga maganda.
Mega mega love shout out. Ah, Jun. Hi, John. John, we are here in Park John. Waffle John, oh. Andyan pala yung anak ko. Thank you sa padaan. Thank you, John. Don't go outside, John, ha? So, walking. Saan ka? Saan? Saan? Ano yan siya? Gusto niya siya maglakad-lakad. Show natin sila, lab. Wait lang, lab. Hello, sir. Mega mega love shout out dan channel PH. Ganda ng sakura, no? Dito lang muna tayo, no? May lights pa. May Manoy. Manoy sige pangihi. Ihi nang ihi si Manoy. Ayaw, lab. I-show natin din sa kanila, lab. Gina. Okay, waiwak na, mami. Thank you, sir, sa patambay. Excited itong dog ko. Itong park na to is near sa bahay. Where are you going, baby? Minsan lang kasi makalabas si Wapo. Ayaw, lab. Diyan ka. Swate. Maswate ba niya? Wala masyadong tao dito, no? Isang view. Ay. Where are you going? Baby. What happened this one? Baby, don't go there. Don't go there, love. Dito, here. Ang ganda ng ano. Come, mami, come. Oh. Under sakura tree. May isa dito, oh, na parang naano siya, oh. Waffle. Nahuhulog na yung mga bulaklak. Waffle. May mga birds. Ganda, no? Sana merong ganito sa Pinas. Parang meron naman ng ganito sa Pinas.
Yan yung puno niya talaga, oh. Then, taran! Taran! Mega mega love shoutout everyone. Thank you sa patambay. Lahat naman nabigyan ng jacket. So bukas, punta ako ng other area na may sakura din. Yan. Ang ganda ng view, no? Baby, love ka, mami. May isang bata dito, ihi ng ihi, oh. Baby. Baby, baby. Napakagengkit talaga nito, eh. Baby, hapot na na. Sige na. Dito tayo sa isang puno. So, ganyan lang. Tap. Tap, tap, tap. Waffle. Come, mommy. Hi. Come, mommy. Come here, come here. Come here, my loves.